Today guys, sa second road tayo dadaan. Papagawa tayo ng bike. Yan? Very long. Dahil ito, pinuputulan ng ibe. Mahaba. Okay. Something ganito, puputulan natin siya para umabot dito. Para hindi siya kwan. Na masyadong parang magkawad ng Meralco. Matatawa ka. Sige kuya, magkano yun? 150. Grabe! Aba, ako lang ang pinakamura. Akin pa yung olives eh. Ano ka ba? Hindi, magtanong ka sa iba. Ang bawas na kuya? Senior ka? When? Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. Hello guys, good morning. Today magpapaayos tayo ng bike. Kasi nasira yung kadena niya. Ayaw niyang mag-change gear. So, pag paakyat ka, mag-change gear ka niyan, nahihirapan siyang kumagat para mag-change gear. Kaya, nagbubuhol yung kadena niya. Ngayon, ipapatune in natin siya sa Nagilian Road. Kung wala sa Nagilian Road, pwede sa Burnham or dun sa may Abanao, sa may pet shop malapit. Pwede natin ipagawa doon. Kasi hirap talaga siya pag umaakyat. Matutumba ka pa. Baka madisgrasya pa. We'll see kung ano. Wala kasing time si Dan mag-ayos kasi busy. So, tayo na lang ang pupunta sa Nagilian. Very old gamin dato yan eh. Ingati kamayatan nga nga bike kuya. Titanium na frame. Maapis yung kanaring last nila. Diba? Dapat dati host mo from there, pag narito then dito mo lang ang cable tie. Kulang sa oras. Kuya, tractor, Tesla. They call me master. Ang tawag nila sa akin dito, master. After COVID. After pero. Bye-bye. Thank you kuya. Hindi makabalik naman eh. Hello guys! Nandito tayo sa taas ng St. Vincent Church. Nagilian Road. Oh, ang daming bahay. So yung pinagpagawan natin na
red na house na yon, sa baba lang yung may green bike shop. Tapat mismo ng katapat ng St. Vincent Church. Ayan, sa may pedestrian lane na yon. Okay. Na tayo sa church. Say thanks sa mga blessings. Dito ako dumaan sa First Road. Oh, house for rent, guys. Ang ganda, para siyang cake itong bahay na to. Contact mic. Pakyat tayo, guys. Nakakapagod. Hala. Buti na lang tapos na ang ahon. RDRRMC. Yung bahay na pinag-shootingan nila Angel Locsin. Sino nakakaalala? Hindi ko maalala kung anong title ng movie, pero isa-search ko mamaya. Katabi niya ang ABS-CBN. ABS-CBN. Malapit na tayo pa uwi. May-ari ng Sulibao. Sulibao, baka naman. Ang daming bunga ng kanila ng suha. Look. Nasa bubong lang siya. Nasa loob.